Shit, pot, bad, brick, tea, wops. Shit, pot, bad, brick, tea, wops. Oh, oh. Shikoooi vibes. What's up, pretty people? Welcome back to my YouTube channel. My name is Shake, together with me is Ryan. and you are watching Shikoooi Vibes with Triple. So today is another day, another vlog na naman ang gagawin natin. Another travel vlog na naman dahil kami ay pupunta sa Arigato gozaimasu. Namaste. Namaste is Hindi India. naman din ang namaste. Namaste. Anyway, We're going to Japan! Yes! I've been in Japan for 1 week, guys. So, it's our first time to go there. So, first time na ito sa most ng countries. oh, yes. Of course. Singapore and Malaysia. Hey, Singapore, kaduha ko. Huwag ka. Okay. Kaduha sa ka. Anyway, so, moto guys, naami karon sa airport na sa Mactan, Cebu International Airport. Yes. Umanami ni Agi namin sa immigration. Ang immigration procedure is very easy ra kay tanan kay gipangutana ra mi pila mi kaadlaw didto. Mora gid siya yung gipangutana. And then mangulit man mi sa 25. So, guys, and by the way, before mi nato sa immigration, nagpa-check in baggage mi pero wa man mi gi-check in yung baggage. Yang AirAsia guys kay 7 kilos ra gid niya per imuhang kanang OA sila. 7 kilos lang hand carry. 7 kilos ra gyud. Nya kung malapas ng 8 kilos makuhaan gyud nila. So among gikwaan. So ang ending 7 ka pin na okay na. Nya pag human na nighatag sa kanang boarding pass, amo na sa gibalik. Sa kato pulingig mga utok sa AirAsia. If kuan lang siguro ba, just like Alba nga, they extended up to 10 kilos. Pwede na gud siguro extend na kagamay. Yes, gamay na luto ang labaw gud sa amo. Yang ending guys sa moto. So after ato, namalit mi og travel tax. Nabayad din mi sa among travel tax luto. How much yun mo nabayaran sa travel tax? 1,620. So, pabayaron ta sa kuan ato, AirAsia. Pabayaron ni para madala daw na ma-extend nga mo ang baggage ba? Sana Isa ka check. isa ka chip in nga kuan 1,400. So among na decidean is among na lang kuan. Dito na mo mga jacket na mo guys. So mo ni siya after ana nabayad ni og 1,600 per head sa travel tax. Yes. So, before yun musud sa kuan, dapat mo bayad mo travel tax, guys. So, mahal yun guys siya tanan, no? Okay. Then, after ana, nakuha na din mo ang boarding pass and then, niyato rin sa immigration. Then, ang gipangutana sa immigration is Photo sa immigration is that when are we, nangutana siya ngayon sa mo, sir. Igun sa mi, ano yung partner. We're We're living together for, diba? Chare. Hindi, nangutana siya dito. Kaya nga, nisunod manggod siya sa ako agad. Oh. So, basically, we're taken as one. Yan. And at the same time, kay in-check rin niya akong passport and then ang visa and then also ang katong kukuan. Tara siya kung saan mo balik. No Yeah, wrong. maura to siya, guys. And then, nanak ka lang mo mga immigration dito sa Cebu, sa Philippines. Nga simple ra kay sa tanan. Of course, thank you so much to the girl over there sa IO na. Thank you so much kasi wala ra may gihasol-hasol. Kulba-kulbaan ba yung town me, guys. So, muna karon guys, namin dari sa cabin kay ngano mag-breakfast me, kay gutom kay sa tanan. And of course, maura ni nga store nga kananan ang open for today's video. Wala pa nag-open ang uban. So, di naman may kaagwanta kay ngano among boarding gate mag-open is 5. So, time check now is 4:22. Oh my God! 4:22. Ay, 5:30 pa man guys. So, napatay mga almost 1 hour nga mukaon. So, paspasan ta ni guys. So, kuyugi gihapon min you pretty people. Kay today, maabot na mi sa Narita, Tokyo, Japan. Yay! Okay, if you are new to this channel, please subscribe my YouTube channel, Shikoooi Vibes with Triple. And of course, don't forget to click the notification bell para ma-update mo sa aking next video, just like this. Alright guys, so I forgot to talk about our round trip ticket. How much is it? It's 18,000 good for 2 na sa Amoa. Yes, that 9,000 per head ni round trip na siya guys ha, sa AirAsia. Nakuha na naman siya, promo na siya sa AirAsia. Diba? Dugay na naman siya na book guys. Okay? Alright. See you there, pretty people. While waiting sa amo ang kanang boarding gate niya mag-open, mga sa mid breakfast. Alright? Alright guys, it's an time check. It's 5:33 in the morning. Yes, in the morning. So it's time to get inside the airplane because nag-open na ang boarding gate. Kaya nga mo ang kuan flight is 6 a.m. So nag-open na sila. Wala dugay akong kauban ay nabuang dugay kastanan. But anyway guys, see you there sa Napaj, the land of the rising sun. San Sebastian.
Go. Ito ng sudan. And let's go to the one of the license in Japan. Ay, right. Ayan. Bye-bye for now, Cebu. See you, Japan. Tokyo. Right, bye. Right. Alright guys, so palanding na ni guys. Nanggat namin sa Japan. So baka ang travel time niya kay from 6, 7, 8, 9, 10. Mga 4 hours to finish guys. Na ako sa wing part area naglingkod. And padung na may mag-landing. I'm so excited. Alright guys, we're here in Narita, Japan. So, nakalanding na gini guys. Bago lang yun. Pero grabe sa cafe, lakaw. Yung mga Pilipino din lakaw. So, amo sa kanan siya friendly po. Ano siya kasturya. So, friendly mag-upin niya kung kung banigod. So, yan pa yung kay one man introvert, dili makita. Friend kay Artin Chares. Anyway, pandong dito sa immigration. Tara. Okay, see you there, pretty wops. Here na human namin pa-clear dito sa immigration and so karon na namin diri sa terminal shuttle bus sa terminal 3. So namin sa information it's because naglibog ni kay among kauban niya si Ruby Origenes is na sa terminal 2. So insaon na to pagkuha ni Ruby Origenes. I don't know if this is Terminal 2, but I don't know. Oh, there is, Terminal 2, 650 meters to walk. Hoy, Lord Jesus Christ. Layo na. Huh? Natanawa, So, 650. Bugnaw dito. Half kilometer. So we can go there. Let's Wait, go. punta na ko just to make sure. And I think nanam sa tayo Wi-Fi, Ruby picked up the Wi-Fi rental that we booked through Cloak, and it's not a paid ad. Charot. But we're here. Arigato gozaimasu. Unsa atong gibuhat before ta nakagawas din. Wala na Nakasulod, I mean. before ta nakasulod sa asaman. Diri. Wala ro. Katurang kuan gyapon. So, The usual nga Arrival card. arrival card. We have the arrival card. Nagikuha siya sa immigration officer. Unya ang akong immigration officer kay gipabutang gini ang complete address kay nam ko nakuangan katong number bitaw, which is unsa ko pagkabang mo dito siya ang number, but she was really good naman pod. She's very not so How about approachable. katong pag there's arrival card? And then there's another guy who helped us with the kuan katong customs clearance. Yes. So dapat mag-online daw ka to something, which we did. Nya gitudo naman to niya ang card nga dali ra kay imong permahan. You just have to check few stuff. And then mo na siya we're all good and we're here now in And by the Narita. way, nakakuha mig wifi guys. So ang amount niya kay how much? I think we're paying about 3,500 or something. Diba? Yes. So before mo ma-exit diri sa Terminal 3 or Terminal 2, unsa pa nga terminal diri sa Japan sa Narita, dito ang wifi rental o SIM card. Alright? Didtong dapita. Ay signa nga. Yes. And what makes it a little bit difficult, Bernard, where are you heading now? My friend guys, na init na maka airport. Terminal 1. Over there. O, diba? So, muna siya guys, mga tanami dara kay mga tumi sa Terminal 2 kay kuwaon na mo si Ruby Origenes. See you there, pretty people. Alright now guys, so we're going to Terminal 2. Kaya namin sa Terminal 3. So, muna kayo may free shuttle bus here. Okay. Nagboy sa mga mika, may mga gots. I thought tugnaw na siya because on the Google or kanang bitang sa mga weather, it's around 20-ish man siya, but less than 25. It's not, diba? Yeah, it's quite hot. Pero in the evening, medyo init siya, guys. So, good-jacket pa ka. In the evening, medyo cold. Alright, see you there. Ruby, see you there. Kamay na lang yung pagkuwang day. Kamay na lang yung pag-apaabot nila. Kasi iyang pagkuwas. Tapos kayo yung pag-aabot. She arrived here mga 6 a.m. That's 7 a.m. Pila sa here. kauras mo? So it's like may mga 4 hours. 4 hours. Siyang kuwat. So, itong travel time from Cebu is 4 hours something. Almost 5 hours. almost 5. Alright. Okay, relax sa sabi na. Alright guys, so karon naglakaw nami sa Terminal 2. Dali naman ay. So, Ruby, we're going there. Tara, mo tong Terminal 2 guys. Going na ni sa Terminal 2. Wala na Pokemon, oh my god! Si Pokemon, Pikachu! Grabe, kanindot sila kang airport, oy. Bugnaw ang hangin. Bugnaw ang hangin actually. Sabi. Wala, I like the hangin. It's so very magino.
But at night, it really gets cold, like 15 degrees. And current expected is about 14 degrees to 12 at night. So it's really gonna be cold. What I like sa their airport, guys, kaya grabe siya kasimentado. Limpyo. Walay abog. Hoy mga luwak, hoy mga kingdi o mga kana sigarilyo. Oh my God, guys. Makpak ko, guys. Nindot rin. Terminal to. Lapas. Oh my God. So, nalapas niyo. Okay, let's get inside to the Terminal 2, where our friend is here waiting for 4 hours. Yang ako. Alright guys, ano gidri si among friend nga gwapa kayo artista. Tara. No. Gikan sa Argao. Ikan man sa Argao guys, wala gabi. Si fresh umi ka kay wing, umi ka to sa flight. Yun mo kaila. Wala ni magtapat. Nabe-vertigo ako, nahilo-hilo ako. Itong madwa mo nagtapos. Mo ito. Nag-google kay ko tanaw. Aso na siya mag-organize. Makita yung flight details. Yung ito ni, nakapumugawas naman. Nakapumugawas. Okay ra. At least Ngayon, sa terminal. Dollar oy. Nag-shuttle bus. So ayan yan man si Ruby Origines na 4 hours siya nag-wait diri. Alright guys, so karon napait mi og kanang bus ticket going to Ikebukuro kung asa nga among place magtuan. Kung asa mi magstay for today's video. So pila ang amo ang nabayaran nga ticket per head is We paid about 3,800 yen. yeah, In pesos, siguro na. kay 19 man per head niya per Ikebukuro. And siya kay 5,000 daw niya ha. Sarap tulog ka daw. According to Buddy Wait. Charits lang. Okay, so wala. Thank you. Okay, that's 19. So kung duha, 3,000 plus siya guys. Alright, ato na mi sa bus station after this. But before this, mga on pa day ni. Oo, kay ibang gutom. Kain to kayo. Alright guys, so karon kay ang amo ang bus kay mo abot sa terminal by 1:35 PM. So 12 pa man siya guys, so na kami mga 30 plus minutes no. So mga on sa mi sa 7-Eleven. Kung nilang 7-Eleven guys. Oh my God. Magkano lang food? Ay, mag-rice ka. Ito lang inano oh. Oh my God, grabe yung ilang. Pero kadagan lang food sa ilang 7-Eleven. Maganda nga ang mga tao when they come to Japan, they always look for a 7-Eleven gift because they have various of options like daghan jud kayo. Oh, look at this. Look. Oh, diba? And then they're cheap. Dili pa sila nakamahal. For example, this one full meal na siya, and this is only 400 yen. And it's about 150 pesos. Nagano eh. Yan ang food. So what are you going to buy? What's yours? Dapat sila dali oh. Gusto ko niya. Ay, 40. Ay, dito siya ako. So mano eh, naglibog sa kadaghan. Naglibog sa kung mani ba o dini. Pero yun sila lang to. Chicken na lang kampay chicken. Dari ay pasta. Yeah. Pasta. May lagi ni. Kain na lang oh. Share lang tabok. Or kanita nawa. Oh, that's pork, bacon, and cheese. Mayonnaise mo na. Don't like. Kanila ako ah. Yeah. Bugat ka na lagi siya bo. Para bugat kayo. Chicken teriyaki. No, bugat no. 3 ramen na kani kay 460. So mas barato ni Verline. Share lang tayo. Mayroon ako. Drinks. Yes. So total tanan kay karang So you need a plastic bag? No, that's fine. Okay, then 816. Sorry. Ano siya 860. IC カードをタッチ。 Katang daw kay 差し dali. 込んでください。 Here? Yeah, it's okay. Already done. Done. Diba? レシートをお受け取りください。 Thank you.
So 806 tanan, pila na sa peso? Maybe that's around 300 something. Not bad. Alright, so let's eat guys, because I'm so hungry. I am very hungry. Fuck. The coffee machine. Ah, what is this? Oh, na. Kung ba kasi nita ko, burn out ang huli. Alright guys, so karon guys. Okay, so right now guys, mapat mi atong Suica card. Suica card kay mao siya ang gamiton diri sa mga bayad-bayad, lipi, Tanan. bayad kag pagkaon tanan. Mura siya ka ng kuhan pa sa Easy Taiwan card. natin o sa Mura Korea siya- sa easy card. Yes. Easy ra ang card eh. Okay, easy card. Easy ra. Kaya wala. Wala lang. Kinatagpuhan. So guys, that's it. Tara, taas yung linya. Okay, so asa ta karon guys? We're here still at the Terminal 2 of the Narita Airport. What we Sa kapalit terminal, bus terminal. Yeah, we're heading now to Ikebukuro. Ikebukuro. And in a few minutes, maabot na tong amo ang kuan bus. Bus. We need to be on time. Kaya on time ganis na din ikaw ko no. So wala mi kapalit og Suica guys. Kaya nga no di siya madawat og card. Kailangan siya cash. Nya wala sa mi naka-withdraw og cash. It's because among cash kay peso. Right. 3. Nindot kay ladan. Is this the Ikebukuro? Thank you. Najay kuan diri guys. Nindot kay ilang bus diri guys. Actually, dili siya init. Pugnaw siya. Nindot ang hangin. Pugnaw. Yes, natin na siya mag-winter here. So karon guys, nag-walkathon me going to our hotel. So mga 16 minutes kami naglakaw guys. Wa pa may naman. Wa pa may naabot. Layo pa siya. Kaya nga no, ang main nga kanang bus station, bus stop yun from terminal or sa airport kay kuan guys, layo sa among hotel. So maglakaw gid mi og 16 minutes. Nya kung magsakay mi is 6 minutes ra siya. Of course, so kibaw sa nasakyan. And then wa sad mi kwarta diri nga kuan wa sad mi katong tong easy card nga gamiton. So lakaw lang mi mo choice. Alright. Okay. Happy to me guys. Gamay na lang yung over there. Bulo, nakalumix ka ng limited time. Dalandan. Uy, buang ayaw. Uy. Ay, pangilabot diha. Manguha siya og kuan. Limonsito. Dalandan. Kalain ninyo, uy. Oh, nindot kaya lang uniform, guys. Look. So, up there. Alright guys, ako lang sa hotel pero ang struggle na mo is mag-gusto dyan nag-abli sa ilahang kaning mailbox. Kaya na mga code. So, na instruction, kaya na wala man dali ka ng tawag mo sa mo no para maka-check-in ka. Yung check-in me online, ang problema ang miyaw inagari. So, para makuha nila mo sila, kaya na yung mga coding procedure. Okay, go. Ruby ba? Go. Dapat anak siguro kausahan yung street dahil. 2. Ito was 5 kausa. Na, sunod. Wala to, once naman ang find daw. Ay! Oh my God, na-open ang building. Yes, siya mga best. Once lang. Nag-open na yun. Doon na gini. Ang kuan daw, Yes. extra ang paon. Tere, okay. Kani? Kailangan ba niya? What's up? Steve. Ares ba lang? Hindi ang trip mo. Na may Take only the spare money ang usa niya, usa kay God. Okay, let's go. Yeah. Take out Napain na ako guys. Max Mark as guest from the Hello tayo guys. Work man Kaya- nag 277. So, gi-press niya ang among room number 302. Grabe kita siya ako. Yeah. Basta ka ni. Di ba? Ano ba yun? Escape room pa din guys. Ano ka, amazing. Na-miss ko. So, pagbalik kami,
Ay, mo-off. Mo-off pa din. Ano mo siya ni off? Mo siya ni Banod. Ano ba siya? Close na. What's this elevator? Ay, masud tayo. Ninatay mo na yung kuan na. Uy, wala kita kasi. Escape room man eh. Ikaw dyan ang mukuan. Grabe siya. Dapat masulbat. Ikaw dyan ang masulbat sa... Ikaw masulbat sa Kasi problema. malang pa. Ano lang, kutaw-kutaw may sa auto. 3-0. 3-0. Here's the yummy. Yung sa amin eh. Wala ka sila. Hinabli. Ay. Sa ibabaw po. Wala meeting mo ibabaw. Another na mind-blowing. Mind-blowing candle. Wala siya meeting mo. Ikas. Ala, ato sa ikas. Ang lock na. Na. Kasrabo ba? Ugly. Na-okay na sa ubos guys. Na-okay na mo ang locker. Last year daw. So, kaya nasa wala dyan eh. Ang room nasa may di maabli. Mind-blowing man dahil ni eh. Hindi siya. Food? Galing pa. Magupo. Uy, hindi pa suglon. Kalisod ba sa tabi? Mangwalan ta na, manugpok ta na, patabang ta. Ayaw mo! Ayaw mo! Yun sa'yo pag-abli. Ano mo? Doon siya kalak. Sige. Balik siya. Mga to ah. Balik tadi. Ay, gamo. Takot ako. Katabot ka na open lang. Hindi na ayaw. Hindi. Yupak lang sa ay, naso, nakasood na gid mi guys. Nakasood na gid miss. Wow, guys. Allah. Shoes strictly prohibited. Oh, off. Ari sa ubos ang shoes, uy. Ari sa ubos. No. Gahi lang ko ubong. Ara naman guys sa ubos ang shoes. Di man pwede isakta dito. Sunday. Ano ka nice. Kala nakautot ko dahil kalibangan na siya. Hello, wakay band. Wait, na siya bumili ay? Hala, kuya ako sa CR. Look at the CR, guys. So, may kaayo. So, muni ang among abangan for 6 days. Nadari ka. Nasa sa sink, nailutuanan, smoke, camera, ref. Hello, my God. Basta nadari ay. Okay guys, so karon, let me tour you here in our place. Nang garantan for 6 days. So first, mami ang nabutang ilang door, main doors. Ngari da ibutang ang Open na na. shoes. Yan, ay ka ng cabin. Dari kay CR door. Dari kay ilang CR libanganan. Kalain sa kanang. Unboxing V, kajut sa V. Yan mo na siya. Ang room. This is the room. Hello? Hello, sis. Yes, yes, good afternoon, good evening, and good night. Kahapon na. Nag-shopee ba ako? Hindi naman po ako, nag-shopee po ako. Pasensya na kasi, ikaw yung nag-send sa akin ng ano ha, ang dami mong pera. Salamat talaga. Support ko yun sa'yo. Anong pa dito? Meron ka pang first as our talent. Oo. So, isi-send ko yung mga sample. Di ba may subscription ka na? Yes. Yung account mo. Yes. Wala kaming cut dun ha. So, isa-set up ko yun. Kung gusto mo, help kita. Meron kami dito, kami na yung mag-edit ng stickers. May 4 kang free stickers from us sa subscription mo. Pwede ilagay yun. Tapos,
Halimbawa, kung gusto mo magpalagay sa screen ng mga yung gifts, halimbawa yung 4D, yung mga gano'n. Tapos kung sabihan mo kung ano gusto mo ipalagay. Halimbawa, gusto mo doon ganito, music or kanta. Gawa na lang kaya ako ng form tapos ako Sige, please. para at least may sample. Yes. Kasi alam mo ba, miss, hindi ako marunong kasi sa mag-ano sa TikTok, kaya go lang ako ng go. Hindi ko talaga alam yan. So, I need someone who can orient me. I need someone. Magkakag kita. Ay, salamat. Tapos tawag dito, ay pwede naman, malapit ka lang ba dito sa JTN? Commercial Building? Taga-Lapu-Lapu kasi ako, pero ngayon, wala ako sa... Taga-Lapu-Lapu, pero okay lang sa akin, pupunta ako dyan if I have time po. Pero ngayon, wala pa akong time kasi nasa labas ako ng Pilipinas. This is inside the Don Quixote, guys. Para siyang unitap sa to, Ba't na siya mga wig? Am I going to buy them? No. No, no, no. Like t-shirt, Anong ginagawa niyo? Bakit po, Mami? Mommy and Daddy. Anong nangyari? Pero welcome to Dokiwaki Shopping. Ubus siguro. Padung sa ubus ang ilang mall, guys. Yawa ni. Siguro po daghan silang mga foods here. Pero grocery man eh. Tofu. Okay, so right now, nanami sa 7-Eleven. 7-Eleven. Welcome. Hindi ko basket na eh. Pero de. Makainit, ano? So, basket bang? Unsa na bang? Sorry, bro. Mabasa day ka. Ala, kapi. Cafe latte. Pagkuwag basket. Ito. Magkuha sa kong basket, guys. Okay? Wait sa daraan. Kahit may ano, guys. 167 yen. Isa na siya. Ang sabang? Isa magiging guys? Isa yung meaning, anak? Do you sell Sega card here? Sega card? You sell? No? Oh, where can I buy that? Where? Buy.
Bus station. Oo, sa Train station. So, among mabayaran guys. Mahal na dahil. Ano pa, oh. Wala na, ano mo na control bisa sa... So, among nabayaran guys is 4,208 yen. Yawan, day. So, in peso, how much is that? Abot lang, uy, wow. Oh, man. 1.8 pa din. 1.8 na siya mo nagpalit guys. Good for 3 days na ha. Uy, Oh, that's more than enough. And more than go. one day. 1 day na lang eh. Until tomorrow or Oh. except the water. Until tomorrow breakfast. Hot? Okay. Tomorrow, sold out plan 208. Okay guys, so karon manamig kaon na sa auto siya ang nahitabo karong adlaw. It's our first day here in Japan. And so kuyog gimini mo, kuyog gihapon mi tomorrow sa another day sa Japan. Hey! Anyway, that's it for today's video. Thank you so much for coming with me and watching this video. And if you are new to this channel and you like this video, please hit the notification bell para ma-update mo sa aking next video. And of course, don't forget to subscribe my YouTube channel, Shikoooi Vibes with Triple. Oh. Mika kayo kung gagawin di akong mata, akong ulo, but... Room tour ka? Nag-room tour na ko. Pero yupak man pagka-room tour, wala klaro. So that's it for today. Thank you so much for the people. Tomorrow na sa lahat. Let's go. Bye-bye.